Dito po kami ngayon sa nag-aayos po kami ng package type. Ang sira niya ay dalawang pan motor, papalitan namin. At saka isang compressor. Yung na compressor ay sira na yan. Saka yan, dalawang pan motor. Meron pa dito sunog. Ito sa compressor to, nasusunog. Nasusunog yung wire nya. Ayan. Ganito lang po ang pag-trace kung sira na ba ang pan motor o ang compressor. Ito, gumamit tayo ng multi-tester, kilometer. Ilalagay lang natin sa ohms ang test rod, ohms at saka sa common. Bago dito sa setting, ilagay natin sa ohms. Ngayon mag-tester na tayo kung okay pa ba yung pan motor natin at saka compressor. Ganito lang po pag-tester. I-check natin kung gumagana ba itong kilometer natin. Ito po, gumagana po. Ngayon, ito naman ang wire ng pan motor. At tester natin to. Madali lang po ang simple lang kung paano ma-detect kung sira na ba ang pan motor at saka compressor. Ngayon pa ite-tester natin yung pan motor. Ito yung wire ng pan motor. So tatlo to, 3 piece to siya. 3 piece ang pan motor nya. 360 volts. Ngayon ite-tester natin. Gumana yung tester natin. Kailangan gumana din to. Hindi gumana, ibig sabihin wala na to, sira na to. Lagay natin sa ground. Hindi naman siya grounded, pero pan na siya, wala na, putol na yung pan niya, yung windings niya. Kaya papalitan natin. Dalawa ito, lahat puro ganito. Ito naman sa compressor, titester natin. 3 piece din siya.
Itong isang compressor okay pa. Ang ito namang isa ay wala na, sira na. Hindi naman siya grounded, wala na yung windings niya, sira na, kaya kailangan palitan. Samahan nyo kami sa paklasin namin tong fan motor, at yung compressor ay hindi pa ngayon mapalitan kasi wala pang pampalit. So fan motor lang muna at gas ang papalitan namin kasi fan motor lang ang available. Wala dito. Andyan o. Ayun kay Bunter. Ulit nung Ito na po, babaklasin na namin ng fan motor. Dalawang fan motor lang muna ang papalitan namin kasi yung compressor in-order pa. Mahal kasi ito ng ang compressor, 4,000 ang isang compressor. Kung sa Pinas yan, nasa 60,000 ang halaga. Mahirap, wala pang pansin na, wala pang budget, tag-init na. Buti malamig pa ngayon. Ito naman ang kasama kong si Abdurak man. Tinagurian siyang Abdurak dahil siya ay taong bato, matigas. Mahirap to baklasin, lalo ng fan blade nya kasi kalawang na. Wala lang tayong fan blade doon sa baba. Fan blade, mahirap yan baklasin. pambili dito. Oh, yung isa kasi ikuan. Isa, walang problema tayo. Kasi meron ng fan blade eh. Ito lang, no? Isa. Ayan na guys. Umakyat na si Abdurak. Tatanggalin na yung fan blade. Ay, fan motor. Itong isang compressor ay itong nasunog, okay pa to eh.
Yung isang hindi nasunog, sira na talaga to. Kailangan palitan to ng wire. Saan kaya tayo makakuha ng wire? Sunog to eh. Tanggalin ko na. Ah. Mabigat yan. 25 kilos yan. 25 lang ba ito? 25 lang? Mabigat. Dito ano? Diyan mo na lang putin. Oo, dito. Handa rin natin yung isang compressor. Isa. Ano ng compressor? 4,000? 4,000 yan. Tinatapon lang natin dati. No? Korean yan eh. Kaya pa sa babon, tuwal-tuwa ano? Ibenta natin. No? Meron pa, naghahanap pa nga eh. Bitani. Subukan mo daw baklasin dyan. Dito? Hmm. Sige. Kasi Okay na to. Oh, sige. Lalagay na lang ng ano. Hmm. Sige. Yung panblet. Kung mabaklas natin. Dapat to may martilyo ka ba? Martilyo yan. Hindi siguro, kalawang. No? Kaya yan, basta may ano ka yung double load. Yung langis. Forte. Oo. Tupukin mo muna pag ano. Taba. Ano yung mahugot? Oh? Mahugot ba? Ha? Mahugot. Sige da. Oo. Oh. Oh? Sabay mo. Dalawa na. Hmm. Wala pala, hindi pala nilagyan ng kunya yan. Oh? Ano lang, langis lang talaga ba? Hindi, Sama kuha to. natin. Isusin natin. Ha? Isusin natin. Tanggal na. Hindi nilagyan ng kunya. Hindi nilagyan ng kunya ni Juan. Meron dito. Buti na lang natanggal. Mahirap tanggalin yun eh pag Oo. walang makahawak. Buti pala ano pa. Hindi mo masyadong ano. Buhangin.
yung sira na compressor. Yung model number niya, saka serial. Kailangan kung anong pan niya, yung LRA niya, yun din ang kapalit. Ito yung LRA niya 245.0. Ngayon pa i-check natin kung ayos pa ba itong compressor na to. Kaya pala yung kuan nung dati kong check up, kuan siya, wala siyang reading, kaya pala walang reading siya nung una kong check up kasi uminit yung pan niya, ang compressor niya uminit kasi yung dalawang pan motor wala siyang pan motor. So andar ng andar ang compressor, kaya uminit siya, bumitaw yung pan niya, yung oil pin niya sa ilalim, yung overload protector. So ngayon okay itong pan na to, okay itong compressor na to. Mapa-under namin to ngayon. Kailangan namin ng wire kasi sunog yung mga wire doon. Papalitan lang namin ng mga wire. Ito lang ang palitan namin, no? Nasira na to eh.
kabila. Yung extra namin na wire. Ayan pa dito sa Matibay. quality by Sige. Opernet siya. Ano ka? Kanahin. Ay. Tapsahin. Hindi, Dennis. Hmm? Ah. Alas 9 pa lang eh. Sino pa lang ba? Hmm. Ayun na pa tayo dito ah. Ewanan yan. Hindi pa lang pala yan. Kapag. Oh, gaga pa pala. Ito, atin na to. Laka.